Ang panaginip daw ay kabaliktaran ng ating realidad. Ang dalawang ito ay sadyang magkasalungat. Ngunit kung iisipin, ang dalawang mundong ito ay magkalapit lamang. Wala pang isang segundo ang paglalakbay mula sa realidad papunta sa mundo ng panaginip. At sa pagmulat mo ay nakabalik ka na mula sa iyong panaginip pabalik sa realidad. Kaya kung minsan ay mga tao na hindi na malaman kung ano ang panaginip at kung ano ang realidad. Isang lalaki ang naglalakad patungo sa isang kamalig, sa isang farm na malayo sa kabihasnan. May tangan itong isang maliit na palakol sa kanyang kamay. Nang marating na niya ang kamalig, ay itinulak niya ang makapal na pintuan nitong gawa sa makapal na pinagtabi-tabing mga kahoy. Pumasok ang lalaki at kinapa ang switch ng ilaw sa dingding. Sinindihan niya ang ilaw na kulay dilaw ang liwanag. Sa loob ay makikita ang tumpok na mga dayaming nakaimbak doon. Mayroong tatlong individual na nakaupo sa magkahiwalay na mga upuan. Mahigpit ang kanilang pagkakatali. May busal ang kanilang mga bibig. Dalawang babae at isang lalaki ang mga taong nakagapos. Pawang marurungis na ang itsura at makikitang ilang araw na silang naroon. Tumingin ang lalaking may hawak na palakol. Inisa-isa niyang pinagmasdan ang kanyang mga bihag. Isang babae ang napili niya. Kinalag ng lalaki ang pagkakatali ng babae sa upuan, maliban sa taling nakagapos sa dalawang kamay ng babae na nakapatalikod. Dinala niya ang babae sa isang mahabang mesa na naroon lang din sa loob ng kamalig. Pinahiga niya ang babae na noon ay takot na takot at matindi ang panginginig. Lumingon muna ang lalaki sa dalawa pa niyang mga bihag na mahigpit pa rin sa pagkakatali sa kanilang kinauupuan. Nginitian niya ang dalawa, isang ngiti na nakakakilabot, at sa mismong harapan ng dalawa ay kinatay niya ang babaeng nakahiga sa mahabang lamesa. Pinagpuputol-putol niya ang katawan ng babae, kasabay ng malakas niyang pagtawa. Dumanak ang maraming dugo. Nagtalsikan ang mga maliliit na piraso ng laman at piraso ng buto. Naihina lang sa matinding takot ang lalaki na nakagapos sa upuan, habang ang babae naman ay hinimatay na at hindi na kinaya ang brutal na senaryong ipinakita mismo sa kanyang harapan. Matapos iligpit ng lalaki ang kanyang mga natadtad na karne at punasan ang palakol na gamit, ay agad na nitong pinatay ang ilaw at lumabas na ng kamalig. Dumiretso sa isang bahay na may 20 metro lamang ang layo mula sa kamalig. Pumasok ang lalaki sa isang silid. Nahiga na sa kanyang kama na hindi na hinugasan pa ang nanlilimahid sa dugo niyang katawan. Ngumiti ng kahindik-hindik at tila pinag-iisipan kung sa papaanong paraan o estilo naman niya papatayin ang susunod na mapipili niya sa dalawa pa niyang mga bihag. Napabalikwas si Ronnie sa kanyang higaan. Alas 9 na ng umaga. Humahangos ito at butil-butil ang tagaktak ng kanyang pawis. Nagising siya mula sa isang masamang panaginip. Nakahinga siya ng maluwag at himas niya ang kanyang dibdib. Kinuha niya ang isang may gradong salamin sa maliit na mesa na nasa tabi ng kanyang higaan. Isinuot niya ito at lumabas na ng kanyang silid. Bumaba sa kusina at doon ay nakita niya ang isang mensahe na nakadikit sa kanilang rep. Mensahe yon ng kanyang ama na noon ay nasa trabaho na. Nakasulat sa papel na initin na lang niya ang ulam na niluto ng kanyang ama. Halos hindi na sila nakakapag-usap ng kanyang ama dahil sa maghapon ang trabaho nito sa opisina, at siya naman ay aalis na ng bahay ng bandang alas 5 ng hapon. Papunta naman siya sa kanyang trabaho. Lumipas ang maghapon na nasa bahay lang si Ronnie. Manunood ng TV, maglalaro sa kanyang computer, at maglalaba o maglilinis ng bahay kung siya ay sisipagin. Sa isang pharmaceutical company siya nagtatrabaho at nakatoka siya ng panggabi. Pagkatapos maligo at magbihis ay umalis na siya patungo sa kanyang trabaho. Sa lobby pa lang ng building ng kumpanyang pinapasukan niya ay sinalubong na siya ni Wendy. Isang maharot ngunit mabait niyang kaibigang babae. Dahil maaga naman siyang nakarating sa pinagtatrabahuhan niya, ay pinasya muna nila ni Wendy na tumambay muna sa kanilang kantin. Doon ay masaya silang nagkwentuhan at nag-asaran. Hanggang sa maikwento na ni Ronnie ang napanaginipan niya nung gabing yun. Matapos niyang isa-isahin ang bawat detalye sa kanyang panaginip, ay seryoso siyang tumitig sa babae. At sinabi niya na si Wendy ang babaeng kinatay niya sa kanyang panaginip. Agad namang napahalakhak ang kaibigan niyang babae. Sinabi ni Wendy na wala sa itsura ni Ronnie ang makakagawa ng ganong kabrutal na krimen. May kapayatan si Ronnie. Medyo matangkad. Kailangan niyang magsuot ng salamin na may grado dahil sa malabo ang paningin niya. Isang lalaking mahina at lampa kung ilalarawan siya. Kaya walang maniniwala kung pagbibintangan siyang pumatay o kahit nanakit man lang ng kapwa niya. Parang ni hindi nga daw siya mananakit ng langaw. Alas 4 na ng madaling araw nang makauwi siya ng bahay. Pagbukas niya ng pinto ay dumiretso na siya sa kanyang silid. Sa mga oras na yun ay mahimbing pang natutulog ang kanyang ama. Matapos magbihis ay nahiga na siya. Sa ganitong punto ay madali na siyang nakakatulog dahil sa kanyang pagod at puyat sa magdamag niyang pagtatrabaho. Pagpikit niya ng kanyang mata ay minuto lang ang lumipas at agad na siyang nahimbing. Nagmulat ang isang lalaki. Duguan ang suot niyang damit at buong katawan. Nagising siya mula sa isang malalim na pagkakahimbing. Bumangon na siya. Diretsong naglinis ng kanyang katawan. Matapos na makapagbihis ay tinungo niya ang isang silid. Makikita sa loob ng isang silid na yon ang iba't ibang uri ng mga kagamitang matatalas at matutulis. Mayroong iba't ibang klase ng mga lagari, malalaking gunting, martilyo at kung ano-ano pa na maaaring gamitin sa pagbuo ng gusali o pangkitil ng buhay. Isang maliit na chainsaw ang napili niya, pero binawi niya agad ang kanyang desisyon. Bukod kasi sa maingay ito, ay hindi pa siya magkakaroon ng thrill pag ito ang kanyang ginamit. Ang gusto kasi niya ay yung dahan-dahan at unti-unting mararamdaman ng kanyang biktima ang kirot at hapdi. Kaya isang lagaring bakal ang kanyang dinampot. Nakangiti siya habang pinagmamasdan ng maigi ang kasangkapang napili. Masarap niyang ninamnam ang kanyang kape habang nakadungaw siya sa bintana. Tinatanaw niya ang kamalig kung saan naroon ang dalawa pa niyang mga bihag. Sa kanyang isipan ay naglalaro ang maraming ideya kung sa papaanong paraan niya kakatayin ang susunod niyang mapipili. Kung sa paa niya ba ito uunahing lagariin ng unti-unti o sa mga kamay at braso. Kinuha niya ang isang apron na gawa sa balat. Sinuot niya ito at para na siyang matador sa isang bahay katayan. Tinungo niya ang backdoor ng bahay at lumabas patungo sa kamalig. Pagpasok doon ay ang lalaki kaagad ang kanyang napili. Hindi na ito makakapanlaban pa dahil hinang-hina na sa gutom. 3 araw na kasi mula nung dinukot niya ito at dinala sa kamalig na ito. Ni hindi niya pinapainom ng tubig. Pinahiga niya sa mesa ang lalaki. Pinagmasdan muna niya ang halos matuyo ng muka ng lalaki habang siya ay nakangiti. Saka siya tumingin sa bihag niyang babae na noon ay umiiling-iling. Ngunit ninitian niya lamang ito. Itinuro ang hawak niyang lagaring bakal direkta sa babae. At pagkatapos ay sinimulan na niya ang pagkatay sa lalaki. Gigil na gigil ang bawat pagtulak kabig niya sa lagari. Gusto mang magsusumigaw ang kinakatay niyang lalaki sa matinding sakit, ay parang ipit na ungol na lang ang magagawa nito. Sumisirit ang dugo sa bawat pagdaan ng talim ng lagari sa mga ugat at kalamnan. hanggang sa maputol na ang buto at mahiwalay na ang parting nilalagari ng lalaki habang humahalakhak sa pagtawa. Matapos niyang pagputol-putulin ang lalaki niyang bihag, ay isinabit niya isa-isa ang mga putol na mga bahagi ng katawan na para bang mga palamuti. Pagkatapos ay lumabas na siya ng kamalig at dumiretso na sa bahay at nahiga na sa isang silid. Sumisigaw na nagising si Ronnie. Parang may nakabara sa kanyang dibdib. Hinahabol niya ang paghinga. Hindi na yata normal ang nararanasan niya. Parang sobra ng makatotohanan ang mga masasama at kakilakilabot na napapanaginipan niya. Alas 11 na ng umaga. Gaya kahapon ay ganun na naman ang nangyari. Nasa trabaho na ang kanyang ama. Ininit niya ang agahan. Kumain at maghapon na naman siyang tambay lang at nagpapahinga. Nagring ang kanyang cellphone. Sinagot niya agad ito. Ang best friend niyang si Harold. Nagkamustahan. Nagbiruan tungkol sa mga girlfriend nila at kung ano-ano pa. Araw ng Sabado, kaya ngayon pa lang ay nagset na sila ng oras kung kailan sila magkikita at mag-iinuman kinabukasan dahil araw ng Linggo. Humaba pa ang kanilang usapan na parang sobrang namiss na nila ng sobra ang isa't isa, hanggang sa maikwento na naman ni Ronnie ang masamang panaginip niya. Sa pagkakataong ito kasi ay ang best friend naman niya ang kinatay niya sa kanyang panaginip. At gaya ni Wendy ay natawa lang ng natawa ang kaibigan niyang lalaki. Biniro pa siya ni Harold na kahit daw magtulong pa sila ng kanyang ama na pareho niyang nerd at lampa ay hindi ito matatakot sa kanila. Hindi naman ito pinatulan pa ni Ronnie at sa halip ay natawa pa siya. Higit pa sa kaibigan ang turingan nilang dalawa. Para silang magkapatid na magkadikit ang mga pusod nila. Sinabi pa ni Harold na baka kulang daw yun sa alak at muli pang tumawa ang kanyang kaibigan. Dumating ang hapon at naggayak na naman si Ronnie pumasok sa kanyang trabaho at binuno na naman ang magdamagang pagpupuyat. Umuwi ng madaling araw at nagbihis lang bago nahiga at natulog. Duguan na namang nagising ang isang lalaki. Pagbangon niya ay agad na naman siyang naligo at nagbihis. Pumasok sa isang silid na puno ng mga kagamitan. Pumili ng kanyang gagamiting pangkatay. Ngayon ay isang malaking butcher's knife naman ang kanyang napili. Hinasa niya muna ito at pinakintab. Nagtimpla ng kape at nakangiti na namang dumungaw sa bintana kung nasaan ang kamalig. Ilang oras pa ay lumabas na naman siya ng bahay patungo sa kamalig. Tangan niya ang kutsilyong gamit sa pagtadtad ng karne. Pagpasok ay marahas niyang kinalagan ng babae, kinaladkad at pinahiga sa malapad na lamesa. Ngunit sa pagkakataong ito ay inalis niya ang busal ng lumuluhang babae. Nagmamakaawa ito sa kanya at nagsisisi sa nagawa. Ngunit hindi yun ang gustong marinig ng lalaki mula sa babae. Tinanggal niya ang busal nito sa bibig upang marinig niya ang pagsigaw at pagdaing nito habang tinatadtad niya at pinagpuputol-putol. Ngunit habang kinakatay niya ang babae ay lumuluha ang lalaki. Humahagulgulo siya na parang sobra-sobra ang hinanakit niya sa babae. Matapos niyang maisagawa ang malagim na krimen ay lulugo-lugo na siyang pumasok sa bahay. Nahiga sa kama nang hindi naghuhugas at tuloy lang na humahagulgol sa higaan hanggang sa siya ay makatulog. Alas 10 na ng umaga. Nakahiga lang si Ronnie nang magising. Pero sa pagkakataong ito ay umiiyak na siya. Parang yung sakit na nadama nung lalaki sa panaginip niya ay damang-dama pa rin niya. Hindi na niya ito pwedeng baliwalain pa. Kailangan na niyang magpasuri sa isang espesyalista sa kaso niya. Agad niyang tinawagan si Christine at sinabi niyang magkita sila mamaya. Magpapasama si Ronnie sa kanyang fiancé at upang maikwento na rin sa babae ang kanyang masamang panaginip. Kulang sa 5 taon na silang magkarelasyon at pinagpaplanuhan na rin nila ang pagpapakasal. Naligo at nagbihis na agad si Ronnie. Nagpunta na sa isang cafe kung saan sila magkikita ng kanyang fiancé. Nang magkita na sila ay mangiyak-ngiyak nang nagkwento ang lalaki sa kanyang nobya. Hindi rin naman alam ni Christine ang sasabihin niya. Sinabi niya na lang sa nobyo na alam niyang hinding-hindi niya magagawa ang ganoong kabrutal na krimen. Sobrang bait ni Ronnie at gusto siya ng halos lahat ng kanyang mga katrabaho at pati na ng kanyang mga boss. Palabiro, masiyahin at mahusay makisama. Kaya naman malayong malayo siya sa lalaking nasa mga panaginip niya. Nang napakalma na ni Christine ang nobyo, ay nagpunta na sila sa isang psychologist. Nagsalaysay doon ang lalaki at idinitalye niya ang bawat pangyayari sa kanyang panaginip. Ayon sa espesyalista ay baka hindi naman siya yung lalaki sa panaginip niya. O baka may konting tampo lamang siya sa mga kaibigan na kinikimkim niya. Pinayuhan siya na kung meron siyang sama ng loob sa mga kaibigan niya, ay mas mabuting makapagbanding sila at makapag-usap-usap. Namasyal pa sila ng ilang oras ni Christine. Kahit paano ay nalibang naman na siya dahil kasama niya ang babaeng minamahal niya. Biglang nagring ang cellphone niya. Si Jeffrey ang tumatawag. Naalala niya ang usapan nila na magkikita sila ng kanyang kaibigan, kaya hinatid na niya ang kanyang nobya. Nang magkita ay parang isang taong hindi nagkita ang dalawa. Gayong kada linggo naman nila itong ginagawa. Tawanan, kantsawan at inuman. Tipikal na ginagawa ng malapit na magkaibigan. Gabi na nung nakauwi si Ronnie sa kanilang bahay. Mag-aalas 12 na. Mahimbing na ang tulog ng kanyang ama. Hindi naman ganoon karami ang nainom nila ni Jeffrey, kaya eksaktong pampasarap lang ng tulog. Hindi na niya nagawa pang maghugas ng katawan at magbihis. Ibinagsak na agad niya ang katawan sa kanyang kama at paglipas lang ng ilang minuto ay masarap na ang tulog niya. Naalimpungatan ng isang lalaki sa kalagitnaan ng kanyang paghimbing. May mga nagkakahulang mga aso at mga tao na tila patungo sa kanyang tinutulugang bahay. Dinig na dinig niya ang pagkalampag sa harapan ng pintuan na parang sinipa at pirsahang binuksan. Sunod na bumukas ang kwarto ng kanyang silid. May pumasok na mga kalalakihang nakauniporme. Sinasabi ng mga lalaki na inaaresto siya sa salang pagdukot at pagpatay sa 3 katao na may karapatan siyang manahimik. Nakaposas na ang lalaki nang inilabas na siya ng bahay. Sinalubong siya ng kanyang ama na labis-labis ang pag-aalala. Isinakay na siya sa kotse ng mga pulis at dinala sa presinto. Marami na kasi ang nakakaamoy sa nakakasulasok na amoy na nabubulok na laman. Mga taong napapadaan sa farm kung nasaan ng kamalig. Ipinaalam ng mga taong ito ang napakabahong naaamoy nila sa mga otoridad. Nakita sa loob ng kamalig ang mga putol-putol na bahagi ng mga katawan na isinabit na parang mga palamuti. Nandoon din ang mga ginamit na kasangkapan sa kakilakilabot na krimen. Kukunan sana ng pahayag at testimonya ang lalaki sa nagawang krimen, ngunit sabi nga nila na may karapatan siyang manahimik. Kaya ipinasok na lamang siya sa isang selda at doon na daw niya itutuloy ang naudlot na pagtulog niya. Tila nga yatang wala ng konsyensya ang lalaki. Dahil sa paghiga niya ay madali na siyang nakatulog at nahimbing. Ginising ng isang boses at pagtapik sa paa ang sarap na sarap pa sa pagtulog na si Ronnie. Sa isang sopa na siya nakatulog. Isang babae na pamilyar sa kanya ang tinig. Nang imulat niya ang kanyang mga mata ay nasa kusina na ang babae. Sinabi pa ng babae na bumangon na siya at may gabi pa. Alas 5 na ng hapon. Mabuti na lang at ginising siya ng kanyang ina mula sa isang bangungot na wala naman siyang ideya kung bakit ganun ang panaginip niya. Kinusot muna ni Ronnie ang buhok bago sinabi sa ina na babangon na siya. Lumapit siya sa kanyang ina na noon ay abalang nagluluto ng hapunan nila. Niyakap niya ang kanyang ina at agad namang natawa ang ginang. Nagtataka kung ano bang nangyayari sa binata na baka daw nilalagnat siya. Namiss lang ni Ronnie ang ina, ang sabi niya, at humalik sa pisngi ng ginang. Sinabihan na lang siya na maupo na at baka gutom lang ang binata. Masayang pinagsaluhan ni Ronnie at ng kanyang ina ang hapunan. Marami silang napagkwentuhan. Kinumusta ng kanyang ina ang farm na pinamana ng kanyang lolo. Si Ronnie na lang kasi ang nakakapasyal doon. Matagal na ring hindi niya nakasama ang kanyang ina. Nahalata ng kanyang ina ang malamyang mga mata ni Ronnie. Tinanong niya kung saan ba ito nanggaling bago siya umuwi ng madaling araw na. Ngunit hindi na kailangan pang sumagot ni Ronnie dahil agad ding nalaman ng ginang na galing ang anak sa magdamagang inuman kasama si Jeffrey. Paliwanag naman ng binata na Sabado naman ng gabi at ngayon ay araw ng Linggo. Wala naman silang pasok sa eskwela. Matapos makapaghapunan ay umakyat na siya sa kanyang silid. Masayang humiga sa kanyang kama si Ronnie. Hinihimas-himas ang tiyan na lumubo sa pagkabusog. Ngayon lang na naman kasi siya nakakain ng luto ng kanyang ina. Nakatingin lang siya sa kisame ng kwarto niya. Inaantay na igupo na ng antok ang diwa niya. Ngunit bigla siyang napadilat at tumindig ang lahat ng kanyang mga balahibo. Nag-isip siya ng malalim. Tapos na ang araw ng Linggo. Tapos na ang pag-aaral niya sa kolehiyo. At higit sa lahat, matagal nang yumao ang mahal niyang ina. Kaya agad nang nagpanting ang kanyang mga tenga. Lumaki at bumigat ang kanyang ulo. Wala siya sa totoong mundo. Ngunit ayaw niyang magising pa siya. Gusto na niyang manatili sa mundong ito. Pinapanalangin niyang wag na sana siyang magising pa. Napabalikwas si Ronnie. Nagising na naman siya mula sa isang panaginip. Iginala niya ang kanyang paningin. May mga sulat na nanlilimahid sa dingding. Masikip ang parisukat na silid na kinalalagyan niya ngayon. Maliit at matigas ang kanyang higaan. Nasa tabi niya lang ang maruming palikuran. Lumingon siya sa kanyang harapan. Hindi bintana o pintuan ang kanyang nakita, kundi itim na hilera ng mga bakal na pinagkabit-kabit. Hindi ito ang kanyang panaginip. Gising na gising siya at mulat na mulat. Ang inakala niyang masamang bangungot ay siya palang realidad. 3 buhay ang tinapos niya. 3 buhay ng mga taong malapit sa puso niya. Pilitin man niyang kumbinsihin ang sarili na ito ang panaginip at doon ang realidad, ay hindi na niya mababawi pa ang kanyang nagawa. Nais niyang makatulog na, ngunit papaano pa? Ngayon na siya dinadalaw at binubulabog ng kanyang konsensya. Magdamag siyang dilat ni hindi nakaramdam ng antok. Ngayon ay handa na niyang ilahad ang lahat-lahat. Mabawasan man lang ang mabigat na dinadala niya sa kanyang dibdib. Ang kaibigan niyang si Wendy ang nagsilbing tulay upang mapalapit siya sa dalagang si Christine. Nagkagustuhan naman sila at naging magkasintahan hanggang sa nagbanding silang apat. Ipinakilala ni Ronnie si Christine sa best friend niyang si Harold. Lumipas ang mga panahon, tila bigla ang nanlalamig na ang kanyang nobya sa kanya. Nagkakaroon na sila ng mga away na hindi nila ginagawa noon. Hanggang minsang sinundan niya ang nobya na tila may pupuntahan. Gumuho ang mundo niya sa natuklasan. Nakita niya sa isang restaurant sina Wendy, Christine at ang best friend niyang si Harold. Ito ay masasabing natural lang dahil sa magkakaibigan naman sila. Pero ang makita ang nobya niya na malapit na niyang maging asawa at ang best friend niya na naghahalikan. Kasama pa ang kinikilig na kaibigan niyang babae na naging tulay niya noon at kakampi sa panliligaw ay hindi na masasabing normal o natural.